Isa sa mga napansin ko guys sa pag-aalaga ng mga cactus at succulents dito sa Pilipinas, may mga varieties na talagang madali lang sila. Halos wala silang special requirements sa kanilang pag-aalaga. At yung iba nga sa kanila, kahit medyo mas mahal compare sa ating mga common na halaman, mas matatag sila kahit medyo pangit yung soil nila o kahit hindi ganun kaganda yung araw sa location ninyo. So gusto kong ipakita sa inyo yung ilang mga example sa kanila guys para magka-idea rin kayo sa mga halaman na pwede ninyong bilhin, itanim at hindi nyo na sila masyadong kailangan na alalahanin. So pangatlo na ito guys sa ating plant classified videos kung saan pinapakita ko sa inyo mga halaman na magkakaparehan ng alaga o kaya ng mga features. So hinaharap meron pa akong mga episode na inihanda para sa inyo, ibang klaseng mga halaman naman. So kung ayaw nyo mamiss yun, sana mag-subscribe kayo dyan sa baba at i-click nyo yung bell notification natin para lagi nyo makikita yung mga susunod kong uploads. Pero ngayon pag-usapan muna natin yung mga halaman na uncommon pero madaling alagaan. At yung unang gusto ko ipakita sa inyo guys, itong Astrophytum na Asterias, at saka meron din akong isang Astrophytum dito na Myriostigma. So Astrophytum guys, may mga nagsasabi sa community no, ng mga naghahalaman na very okay sa kanila yung mainit na panahon dito sa Pilipinas at gusto lang nila yung naiinitan sila. Though ako, personally, hindi ko sila ilalagay sa sobrang init na lugar kasi sa maliit nilang size, medyo prone sila sa sunburn. Meron akong Astrophytum na nagka-sunburn na, yung Myriostigma na wala siyang speckles. Kasi yung feeling ko yung speckles na yun, parang protection nila sa sunlight. Pero kung ilalagay nyo siya sa partial sun guys, okay lang sa kanila yon kahit hindi sila full sun. Siguro mga 6 hours, 4 to 6 hours ng direct sun, okay lang sa kanila yun, hindi lang sila ganun lalaki ng mabilis, no? Pero hindi naman sila nagsistretch ang napansin ko. Hindi sila nag-etiolate na kagaya ng ibang cactus na humahaba kapag kulang sa araw. Tapos, very compact lang yung size nila at hindi rin sila lumiliit kapag hindi sila nadidiligan. Kasi yung iba kong cactus guys, kaya masasabi ko sa inyo, hindi ko type yung mga cactus kasi meron ako dito na lumiliit nagsishrink siya kapag hindi nadidiligan. Ito, didiligan ko lang kapag napansin ko na dry na yung soil. Minsan nakakalimutan ko rin magdilig pero okay na okay lang sa kanila. Kaya marerecommend ko tong Asteria guys. At saka kapag may dumalaw kasi sa inyo, sa inyong garden at nakita na meron kayong Astrophytum, masasabi na wow, big time, maganda yung halaman niya, kakaiba. Pero totoo, madali lang naman talaga tong alagaan. So, marerecommend ko to guys kapag beginners kayo at meron naman kayong pera na pambili ng mas mamahaling mga halaman. May iba din, pinapropagate ito by seed. So kung gusto nyo mag-experiment na magpalaki ng mga cactus from seed, maganda ito kasi feeling ko mataas yung propagation rate niya o mabilis siyang tumubo from seed. Hindi kagaya ng ibang succulents na mahirap patubuin sa dahon, sa buto, sa seed. Okay, pumunta tayo sa ikalawang halaman guys at ito yung Aloe brevifolia naman. Sa area ko guys, nakalagay ito sa full sun pero pwede nyo rin silang ilagay sa partial sun. Huwag nyo lang silang gagawing indoor na halaman. So at least nakaka-receive sila ng 4 hours mahigit ng direct sun. Pero ang papansin nyo itong Aloe brevifolia guys, mariretain niya yung kulay niya na blue kasi meron siyang farina Hindi siya katulad ng aloe vera na green lang talaga ang kulay. Ito meron siyang farina na parang blue. So, mariretain niya yung mas magandang kulay guys pag mas marami siyang araw na nare-receive. Kaya ko rin nasabi na maganda tong alagaan kasi compare sa ibang succulents guys, yung mga Echeveria o yung mga Sedum, yung mga yon naglalaga sila ng dahon Kapag nag-ugat sila, maglalaga sila ng dahon. Kapag kulang sila sa dilig, mawawalan sila ng dahon, naglalaga sila. So, yung mga ganon, parang nakakalungkot kasi minsan lumiliit yung halaman nyo pag naubos yung dahon. Pero yung aloes, ang kakaiba sa kanila, hindi sila ganun kabilis naglalagas ng dahon. Though of course, may matuto yung dahon sa kanila pag minsan, pero yung dahon nila guys, madalas, ina-absorb lang nila yung laman nun para makapag-root. Tapos pag niligan nyo, pupunuin nila ulit yung dahon nila ng tubig. Kaya hindi sila ganun kabilis naglalagas ng dahon. Hindi katulad ng ibang varieties. Kaya kung gusto nyo yung halaman guys na kahit hindi nyo madiligan, kumpleto pa rin yung dahon niya, marami pa rin siyang dahon, maganda i-try nyo yung mga aloe. So, ito yung matured na aloe. Meron lang siyang kasama na Crassula sa likod, Crassula muscosa. Pero ito, Aloe brevifolia. Ito naman yung baby na Aloe brevifolia. Kasi nung bumili ako nito, gusto ko rin ng isang maliit kasi medyo cute siya, rounded yung leaves niya. So, ito tuloy-tuloy lang to ng paglaki sa akin guys. Dati, mga 4 leaves lang to pero ngayon marami niya siyang dahon. Siguro mas bibilis siyang lumaki kapag madalas ako magdilig pero hindi kasi ako madalas nagdidilig ng halaman. Alam, medyo underwater kasi ako.
Okay, ang kasunod naman nun ay yung ating Graptopetalum Purple Delight o yung iba na pagkakamalan nila ito na Super Balm. Ito naman guys ay full sun na halaman. Kapag nilagay nyo sila sa konti lang na sunlight, maglalagas sila ng dahon. At ang pagtubo nito guys, upright, pataas. Pataas yung pagtubo niya. Hindi siya rosette lang na parang Echeveria kasi Graptopetalum to eh. Para siyang ghost plant. Kaya ko nasama to sa mga madadaling alagaan guys kasi napakadalang nyo lang silang kailangan papansinin. Hindi nila kailangan ng laging pagdidilig dahil makapal yung dahon nila gaya niyan. So, hindi nyo sila kailangan laging didiligan. At maganda nga sa kanila guys, huwag nyo diligan lagi para hindi sila maglagas ng dahon. Pero isa pa nakita ko dito, mabilis siyang lumaki. Kasi dati, 3 heads lang to sa isang halaman, no? So, ito yon. Ito siya. 3 heads lang siya. Pero nung pinugot ko guys, nag-anak lang siya ng marami. So, ngayon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 heads na tong halaman na to. So, naparami ko na siya. Kaya masabi ko na very easy lang tong alagaan. Pero syempre, kailangan ibigay nyo yung full sun na treatment sa kanila. At saka maganda rin yung kanilang potting mix. Yung potting mix na 70%, 30% na potting mix. At ganun din guys, i-check nyo yung leaves nila. Kapag hindi pa malambot, kapag makapit pa siya sa stem at matigas pa, ibig sabihin niya, hindi pa niya kailangan ng dilig. So, wag nyo silang laging didiligan. Medyo pabayaan nyo lang tong halaman na to. Itong mga halaman na to guys, yung mga nasa napabayaang halaman list ko eh. Mga pinabayaan lang to, okay? So, pumunta tayo sa ika-4 na halaman at yun naman ay itong ating Echeveria gibiflora. Ayan. Ayan siya. Okay. Bulaga. Okay, kasi malaki yung size niya. Dati maliit lang yung pot nito pero nilipat ko siya sa mas malaking pot. So, medyo kumonti yung leaves niya guys kasi nag-reroot siya dahil malaki yung pot niya. Kailangan niyang gumawa ng maraming roots. Pero ang naging upside naman nun, mas malalaki yung leaves niya compared sa nakaraan na nasa maliit siyang pot. Kasi pag nasa maliit na pot yung halaman guys, maliit din yung leaves. Pero gusto ko makita kung gaano kalaki yung ilalaki ng halaman na to. Kaya nilagay ko siya sa malaking pot at ngayon, mabilis siyang matuyo. So kailangan ko siya na laging didiligan kasi clay pot ito. Pero okay lang sa kanya yung nasa full sun. Hindi siya katulad ng iba na mabilis na susunog kapag naiwanan nyo ng direct sun ng buong araw. Ito guys, buong araw, 6 hours pataas, siguro mga 8 hours, natatama ito ng direct sun. Pero okay lang sa kanya, kahit minsan nyo lang din sila didiligan. Though of course, pag minsan nyo lang didiligan, kukunti din yung dahon nila, no? Pero yung Echeveria gibiflora guys, generally, madali lang silang alagaan. At yung iba nga sa kanila, pwede nyo gamitin sa landscape. So kung may area kayo sa garden nyo na hindi laging nababasa ng ulan, or medyo dry na area, pwede nyo itanim ito sa landscape ninyo guys. Masasabi ko na pwede itong itanim sa tropical climate natin. Pero syempre, kailangan full sun sila. Hindi nyo to pwedeng alagaan sa loob ng indoor kasi maglalagas siya ng dahon at saka hahaba yung stem niya. No? Pagpaparamihin nyo to guys, kailangan nyo lang siyang ipugutan. Hindi siya nagpo-propagate by leaf. Dahil yung leaves niya medyo mas maninipis. So, hindi siya... Tinry ko guys. Tinry ko na magpatubo from leaf pero hindi talaga. Nag-uugat lang yung dahon pero hindi nag-aanak. So, yun. Ipopropagate nyo lang siya by beheading. Nakakahiya, nahulog. Okay. So, sorry. Ayan. Okay. Pero okay lang siya, guys. Nakakahiya lang kasi nahulog sa camera, okay? Pero okay lang siya, guys. Ito yung last natin na halaman na i-feature, no? Ito yung Myrtillocactus geometrisans o yung tinatawag nila na blue boy cactus, commonly known as blue boy. Sa ibang bansa, blue myrtle cactus ang tawag nila dito. Madalas ito napapagkamala na Pilosocereus azureus. Pero yung halaman na yun, guys, yung Pilosocereus, iba yung kulay ng spikes niya, puti. Tapos, mas malalaki yung spikes niya compare dito. So, ito, nagustuhan ko to kasi konti lang yung spikes niya. Very minimal lang. Pero kapag hinawakan nyo, guys, pwede pa rin kayo matusok nitong halaman na to. So, ingat kayo. Pero napansin ko din dito, kahit yung pinagtaniman niya, compost lang. So, kita nyo siguro, no? Halos walang pumice. Yung original niya soil galing sa Baguio. Dahil binilit namin ito sa Baguio nung pumunta kami doon. Diyan lang siya nakatanim, hindi ko siya kailangang iripat, wala siyang reklamo, hindi siya nagkaroon ng rat kahit naulanan lang siya. So ako hindi ko na nga ito masyadong dinidilig guys, ulan na ang nagdidilig dito, pero lumalaki lang siya ng ganyan. Ngayon kung ayaw ninyo na kagaya ng nangyari, nalaglag yung inyong cactus, ilagay nyo siya sa makapal na pot
para hindi siya mahulog. Mabigat na pot siguro parang ganito, clay pot. Para kapag tumaas siya, hindi siya tutumba. So meron akong dalawa nito na tumbahin. Natumba ko na to ng ilang beses, pero okay lang sa kanila. Huwag nyo lang ding hahawakan itong ano nila guys, itong stem, kasi may farina sila na kulay blue. At yun yung nagustuhan ko sa kanila kasi kulay blue yung farina nila. Ngayon, ginagamit din ito guys sa pag-graft ng cactus, rootstock. Ginagawa nila, pinupugot nila to, tapos nilalagyan nila ng ibang klase ng cactus. Yung mga cactus na weak lang yung roots nila o maninipis lang yung roots nila, matagal sila paugatin, dito na lang sila kinakabit. Kasi malakas yung roots nito guys. Matatag naman yung roots nito. Kaya yung maliliit na cactus mabilis na lumalaki dahil nakakapag-absorb sila ng tubig sa roots nito. At ganun din, kung may mga variegated na cactus gaya ng moon cactus, dito sila nagagawa ng photosynthesis. Kasi yung variegated guys, wala na yung chlorophyll, hindi sila makapag-produce ng sarili nilang pagkain pag hindi nyo sila i-graft. So itong green na part niya na nasa ilalim, kung i-graft man sila, no, yun yung magpo-produce ng food sa kanila, magpo-photosynthesize para sa kanila. Ngayon, kung gusto nyo din itong paramihin guys, pwede nyo siyang pugutan, magkakaroon siya ng anak dyan sa mga lugar kung saan may spines. So mag-aanak lang siya, magsasanga lang siya. Ako, hindi ko pa kasi ito pinupugot dahil wala pa akong naisip na i-graft sa kanya. Pero pag pinugot ko to, paugatin ko lang yung taas, pupugutin lang ulit. Tapos magsasanga din siya ng kusa sa ilalim. So yun yung maganda dito sa Blue Boy cactus, no. Dati maliit lang to ganito lang siguro. Pero ayun, tumangkad na siya. Ito na yung ito isang dangkal ko, mataas na siya. Kaya kung gusto nyo guys ng medyo mamahali na cactus na madaling alagaan talaga ha, yung hindi umuurong, hindi lumiliit kapag hindi nyo diniligan, ito na yung maganda para sa inyo. Itong Blue Boy cactus o Myrtilo cactus na halaman. Ayan. So yan lahat guys ng mga uncommon na succulents ay papakita ko sa inyo muna na madaling alagaan. Hindi ko mapapakita sa inyo lahat ng succulents na madaling alagaan kasi sobrang dami. Pero susunod ipapakita ko sa inyo yung mga succulents naman na pwede sa low light o yung hindi nila kailangan ng sobrang daming direct sun para mabuhay. Kasi marami sa akin nagtatanong sa Facebook, ano ba yung succulents na pwede sa loob or pwede bang ipasok yung mga succulents sa loob ng bahay. So meron din akong mga ilang varieties dito na sa loob. Gusto ko ipakita sa inyo sa susunod na video para hindi nyo ma-miss yun. Sana mag-subscribe kayo dyan sa baba. At sana i-like nyo na rin itong video guys at kita-kits na lang tayo ulit sa susunod. Bye-bye!